Nakarinig sila ng 3 beses na pagkatok. Si Calvin na nagpresenta na magbukas, kaya tumango na lamang ako sa kanya. Game over, man. Nalaki ang mga mata ko sa nangyari. Tinutukan ni Lester ng baril si Calvin. Ngumisi naman si Calvin at sumilyap kay Vince. Anak, come here. Akit ka muna sa kwarto. Lumapit naman sa akin si Vince at kaagad ko siyang iginiyap paakyat sa kwarto at nayakap na mahigpit. Kasasabi ko pa lang na darating din ang oras. Kailangan ngayon na ba agad? Calvin's POV. Napangisi naman ako natutukan ako ng baril ni Lester. Aaminin ko, nagulat ako sa kanya. Sa ginawa niyang entrance at the same time, nangangati ang kamay kong itumba siya. So, he is desperate to get my son and wife. Are you out of your mind? You're going to shoot your own friend. Pangaasar ko sa kanya. Hindi ito umimik. Such a desperate man. I pity you. She will never be yours. I don't need your pity, Dumbas. Nagbalikan na kami. Sad to say, man, wala ka nang lulugaran sa kanyang puso. Tumawa naman ito na ng aasar. Really? I have no space in her heart? Kaya pala akong kinikilalang ama ng anak mo. Nag-iingit-ngit siya sa galit. He released a big sigh before talking again. Well, sabihin na nating we raised him. It looks like I'm the real father. Ito naman ang humisi. Gago. Ako mang susuntukin ko na si Lester nang ikasan nito ang baril. At muling itinutok sa noo ko. Life sucks. Hindi niya pa pala nakakasa. Try me, Calvin. Maangas itong sabi. Then do it. You can shoot your own best friend. I arc my eyebrow. I can do anything, Calvin. Then do it. Shoot me then. Naranasan mo na bang kamuhian ni Sabrina? Natigilan ito. I smirk and cross my arms. Ibinaba niya ang baril at bumagsak ang balikat. He loved my wife that much, huh? Well, now that my son and wife is mine, you can play your hands to them. Lester, even your finger. Vince! Sigaw ni Lee. Humahangos na tumakbo si Vince kay Lester at nagpakarga. Damn, that hurts. Dad! Niya pa si Vince ang yakap ang leeg ni Lester. I miss you po. I miss you more. Napagbuntong hininga ako at mabibigat ang mga paang nilisan sila. Okay, fine. That hurts. Calvin, habol ni Lee sa akin. Tinignan ko siya ng may malamlam na mata. The way she looked, she felt sorry. I understand. I'll explain everything. Listen to me. In-explain lahat sa akin ni Lee. Now, I fully understand. You don't have to be jealous. After all, you are the real father of Vince. Nakangiting sabi ni Lee sa kanya. I let out a big sigh. Pinagsalikop ko ang mga kamay niya sa kamay ko. It really feels good. I understand. But can I have a favor? Tanong ko. She arched her eyebrow and looked into my eyes. Such a pretty woman. Huwag kang lumapit kay Lester, sabi ko. At hindi ko napigilan ang sarili ko mag-pout dahil papaawa ako sa kanya. Baka tumalab. Bigla siyang natigilan, pero agad din itong napalitan ng tawa. Hindi ba bagay? Matingnan nga sa salamin mamaya. I look at her. Seriously, she looks hot, even if she is only laughing. Napahawak po siya sa kanyang dibdib at hindi napigilan ng pagtawa. May payuko-yuko pa siya. Hindi niya alam. Kita niya yung kanyang cleavage. Buti na lang, kami lang yun nandito. Kung sakaling may ibang makakakita, mas mabuti nang itago ko na lang sili sa liblib. Shit, she turned me on big time. Bigla siyang tumigil at tinitigan ako. Hoy, ikaw, napakamanyak mo talaga kahit kailan. Sabay baling sa akin. What? Tanong ko. Nako, wag ako Calvin. Alam na alam ko na yung mga tinginan mo. Umirap siya. Because you're hot. I lick my lips and pull her closer. She breathed hard. I start kissing her cheeks and down to her collarbone. Stop!
Pigil niya at tinulak ako. Why? Taka kong tanong. Baka may makakita sa atin dito. Remember, andito si Vince at Lester. Shit, natapal ko yung aking noo. Bakit hindi ko naisip yon? Stupid me. Wala bang balak umalis yung Lester na yan? Pesta siya dito sa home sweet home namin eh. Lester's POV. Ang sakit na. Napabuga ako ng hangin. Si Lester na playboy, na tamed ng tulad ni Lee na isang ina. Umaasa ako na mamahalin niya ako. Akala ko may chance yon. Yun pala, umaasa lang ako. Nalulumo ako umupo sa couch nila. Daddy Lester, bakit ka po sad? Tanong ni Vince. Hais, buti pa ang bata. Walang muwang sa mundo. Walang pinoproblema. Walang ibang iniiyakan kundi ang laruan. Nothing baby. Pilit akong ngumiti. Don't be sad na, Daddy Lester. I'll kiss you na lang po. Lumapit ito at hinalikan ako sa pisngi. Naagaw ang atensyon ko na pumasok si Lee sa loob kasama si Calvin. Lester, let's talk. Tumango naman ako. But, angal ni Calvin. Lee touched his cheeks and caressed it with a smooth touch. How sweet. And my life. How fucked. She signed. It's okay. Nang makarating kami sa garden, ay umupo kami sa simpleng picnic table. She let out a heavy sigh. Lester, I'm sorry. Panimula niya. Yeah, I'm sorry. Sana yung sorry mo. Nakakawala ng sakit. I murmur. Everything is under control. Naunawaan ko na si Calvin. And I want to complete my family again. Aniya, sa mababang tinig. How about me? Left over again. I'm so fucked up. You know how much I love. She cut me off. I know you love me. But I'm really sorry, Lester. If I can't return it back. Hinawakan niya ang kamay ko. Mapakla akong napatawa. Nai-imagine ko ang ginawa ko. I fucking look stupid. I act like a hero. A dumb hero. Mag-explain pa sana siya pero pinigilan ko na. It hurts. Well, if that's your final decision. Thanks for every memories and thank you for ripping my heart into pieces. I said with my sarcastic tone. It's getting late. I should go. Paalam ko at iniwan na siya. Nagpaalam lamang ako kay Vince at nagmamadali nang umalis. Sumakay ako sa kotse at pinatakbo iyon sa sobrang bilis. Saka ako nagdrift para biglang huminto. Ang sakit. Lumaban ako na walang pinanghahawakan. I'm so stupid. Hindi ko napigilang tumulo yung luha ko. Kalalaki kong tao, umiiyak ako. Lee, bakit? Madami ba akong pagkukulang? Ano bang meron siya na wala ako? I can take care of you. I can love the both of you. I'm a father material. Ano pa? Ano pa bang kulang? Hiyaw ko. I want to end my life right here, right now. Lee's POV. Hindi talaga ako makatulog na maayos. Pabangon-bangon ako. Nag-aalala ako para kay Lester. Ano na kaya nangyari sa kanya? Nasaan na siya? Nakauwi na ba siya? Kanina ko pa din siya tinatawagan pero out of coverage ang phone niya and that's freaking me out. Naramdaman ko ang braso ni Calvin na yumapo sa aking baywang. Babe, bakit gising ka pa? Tanong niya. Umupo naman ako na maayos at sumandal sa headboard ng kama. I sigh. Ano na kayang nangyari kay Lester? Nag-aalala talaga ako sa kanya. Don't mind him, love. He can handle himself. Aniya. No. I roll my eyes. What's wrong with you? Bigla niya akong hinalikan. But I have to stop him. Cargo de konsensya ko si Lester pag may masamang nangyari sa kanya. I have to find Lester first. I promise. May mangyayari sa atin mamaya. I offered. Nang hulumbaba si Anawari, may malalim na iniisip at saka tumitig sa aking mga mata. I saw his eyes full of desires and lust. Okay, fine. Then let's find him. Bumuntong hininga si Calvin at tumayo sa kama. Saka dumiretso sa banyo upang ayusin ang sarili. Napailing na lang siya
at tumayo na rin sa kama upang makapag-ayos na din ng sarili. Lester's POV. Napamura ako sabay tungga ng martini. Bakit hindi na lang ako, Lee? Ang sakit. One martini please, sigaw ko sa bartender. Medyo tipsy na rin ako at nawawala na sa hulog. Hindi ko malang pansin ang kasiyahan ng mga tao sa paligid ko at ang lakas ng tunog ng mga speakers. You wanna know why? Because I'm broken-hearted. Sinimsim ko ang alak at ramdam ng lalamunan ko ang init ito na nakapagbibigay ng hilo at nagpapamanhid ang aking katawan. Siguro hindi ko muna iisipin ang kinabukasan. Gagawin ko ang lahat ng magagawa ko ngayon. Siguro nga, I don't really deserve Lee. She wasted my love. And I don't think I deserve this kind of pain. Another martini. Sigaw ko muli. Inaabot muli ng bartender sa kanya ang martini at tinungga iyon. Why can't I feel my head? I felt so numb. Where's my head? I asked myself. From now on, I should enjoy my life. I don't have any responsibilities because I'm single. I smirked with that thought. Inilibot ko ang paningin ko at may isang babaeng nakapukaw ng aking pansin. Hell, she's one of the goddesses. Those perfect luscious lips, high-bridged nose, almond eyes, white and fair skin, long and thick lashes, with her perfect shape of jawline. Am I dead? Am I dreaming? If it's a dream, don't freaking wake me up. Unti-unti ko nilapitan ng babae pero may asungot na humarang. Hey miss, let's dance. Pag-ayon ng lalaking tinalo pa ang night owl sa sobrang laki ng mata. No thank you, she replied. Come on, let's enjoy. Don't be like that. I know you want to. Pagpilit pa din ng lalaki. Look, I'm not interested. Why don't you just dance with other girls? An irritated tone of her. I keep on watching them and glaring at the man. Pa-hard to get ka pa eh. Alam ko namang gusto mo rin. Hinila ng lalaki ang braso ng babae at balak dalhin sa dance floor. Pero bago pa mangyari iyon, hinata ko yung babae and I twist the man's arm. He watched the anguish of this dumb man whore, crying for pain. Pag sinabing no, no. You understand me? Maybe you don't even know when to quit. Binitawan niya ito at tinulak. Pilit namang tumayo ang lalaki at lumayo sa kanya. Thank you mister. I owe you a lot. Nakangiti ito. You're welcome. I replied back. By the way, I'm Angel. Angel Adriano. And you are... She offered a handshake, and I gladly accept it. Lester Brickstone. Ngiti ko naman. She's so stunning with that smile on her face. Priceless. Now, I understand. She wants me to experience what happiness is. Thanks, my Lee. Lee's POV. Paano ba yan? Mukhang okay na siya. I mean, sila. Sana nga maging sila ni Lester hanggang huli. Pangi-epal ni Calvin. I'm hoping to. Paano ba yan? Uwi na tayo. Tanong ng lalaking ubod ng kapilyuhan sa katawan at abs. What? Tumango ako sa kanya at may pumasok sa shotgun seat at nag-seatbelt. I'm so happy for my friends Lester. Kahit nabwisit pa siya, pinag-alala niya ako ng sobra. Akala ko, nalaglagan siya sa bangin. And I hope my relationship with Calvin works. Mommy, good morning. Wake up na. Niyugyug siya ni Vince at hinalikan sa pisngi. Unti-unti siya nagmulat ang mata. And when he saw her son's face, her lips automatically formed into a smile. Get up, Mommy. Papa and I have surprise for you. Vince grinning from ear to ear. Okay. Tumayo siya sa kama at hinila naman siya ni Vince at tinala sa kusina. Hindi man lang siya nakapaghilamos o suklay man lang. My hair looks a bird's nest, for God's sake. Sit down here, Mommy. He pointed the chair and smiled. Umupo ako sa upuan na kanyang tinuro.
Ang dami nakatakip na pinggan sa harap ko at may candles pa sa kami kasamang wine. Candles, wine, in the morning. I know, nagtataka ka. But I can't wait until the sunset come. So ginawa na namin ngayon. Right, kiddo? Sabi ni Calvin. Bihis ito. He's wearing his white polo and black classic coat with matching smile on his face. This man is sign of perfection. Mommy, I know this is not a good presentation either. The food may not taste good, but we made it with a heartbeat. Vince kissed her own cheeks and hugged her tight. Do you like it? Ani Calvin. I don't like it. Bumagsak naman ang balikat ng mag-ama niya at ngumiti ng mapait. Si Vince naman ay mukha nang iiyak. Because I love it, tili niya. Agad naman nag-angat ang tingin ang dalawa. They are grinning ear to ear. They look satisfied and happy. I love this guy so bad. This time, I won't let anyone to ruin my family. Whatever it's Calvin's woman or not, I'll fight for them no matter what. Let's eat. Masayang sabi ni Vince. I didn't expect we're going to turn into this. I smile in satisfaction. Then, expect more now. Ani Calvin. This is it. My happy family that I always wished for. I felt the contentment and the happiness. Good God, what have I done to have these blessings? Sa isang binuksan ni Vince ang mga pagkaing nakatakip. Napangiti naman ako na makita ang gawa nilang dalawa. Medyo magulo ito at wala sa hulog. Pero sobra ko itong na-appreciate. Mommy, Dad and I bake this. Taste it please. Matinis sabi ni Vince. Okay, but you have to sit properly first, sabi ko. Nag-slice naman si Calvin ng cake at sinubuan ako. It's really sweet, but I love it. It will fill their love. Yum, it's really yummy, sabi ko. At hinalikan si Vince sa noo at ngumiti naman kay Calvin. Thanks God you like it, hinga ni Calvin. Let's eat, boys. Lalagyan ko sana ng pagkain si Vince, pero pinigilan ako ni Calvin at siya na ang gumawa noon. Ang nakaserve sa amin ngayon ay puro pasta, pansit canton, spaghetti, carbonara, and half-cooked cake. Eat my queen, ani Calvin. Ngumiti naman siya ng ubod tamis, saka nagsimulang kumain.